Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng inaabot ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa. At sa umaga pong ito, January 5, 2022 na tayo. Praise the Lord. Ito'y taon na kung saan ay maraming mga mahalagang bagay ang nais ng ating Panginoon na sabi nga po ay maranasan natin. At ito po ay naroon po mangyayari at magaganap habang patuloy po tayo na nakikipagniig sa Kanya. Kaya sa umaga pong ito, salamat sapagkat patuloy tayong binibigyan ng pagkakataon na magkasama-sama na mag-aral at magbulay-bulay ng salita niya. At sa pagkakataon pong ito, tunay nga na ina-acknowledge natin that apart from Him, we can do nothing. Kaya pasimulan po natin ito pong ating pag-aaral sa pamagitan po ng panalangin. Samahan niyo po ako, manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat. For this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it, O God. Thank you, O Lord, for eyes have not seen or ears have heard the glory that you have prepared, Lord, to your people, Lord, na patuloy na nagmamahal, nagtitiwala sa inyo, nananampalataya. At sa umaga pong ito, kami po ay sama-sama na dumudulog sa trono na inyong kalwalatian. Hayaan niyo po na inyong damit ng katwiran na siyang bumalabal sa amin upang, Lord, kami po ay makaharap sa trono na inyong kalwalatian, Panginoon, nang may boldness, O Lord, that we may obtain mercy in time of our need. Salamat po, pagpalain niyo po ang inyong mga salita na amin pong pagsasalusaluhan. Hayaan niyo po, Diyos, na makuha po namin, Panginoon, ang aming portion. Mangusap po kayo sa bawat isa. Lord, hallelujah, nakasama ko po sa umaga pong ito. Salamat sapagkat sinabi niyo kung saan may dalawa o tatlo na nagtitipon sa inyong pangalan, regardless, Lord, of time and space, kayo ay nasa kalagitnaan. Kaya patuloy po naming inaangkin, nananampalataya kami na kayo ay nasa aming kalagitnaan at kayo ang magmi-minister, mangungusap sa bawat isa na makakasama ko po sa umagang ito. Maraming pong salamat. Patuloy po akong nagpapakumbaba sa inyong harapan. Hawakan niyo po ang aking dila, ang aking buong katauhan. Kayo lamang ang maitaas namin, Panginoong Hesus. At wala ng iba. Kung kaya't ang lahat po ng papuri, pasalamat, kalwalatian ay sa inyo lamang namin laging ibibigay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Diyos sa umaga pong ito at tayo po ay darako na sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos at katulad po ng tema na nais ng ating Panginoon na sa buong buwan na ito ng January ay talaga pong hindi lang basta natin marinig, hindi lang basta naroon na sabi nga po ay mapag-aralan kundi maipamuhay natin. At ito po ay sabi nga ay about intimacy with our God, no? At sa Mark chapter 1 verse 35, makikita po natin, no? Ang sabi dito, and in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into a solitary place and there prayed. Ito po ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Kaya makikita po natin na ang pinakamodelo natin, ang pinakamodel natin na kailangan nating sundin o sundan ay ang ating Panginoong Hesus upang sa ating pong, sabi nga, pagtahak ng bagong taon na ito ng 2022 ay naroon po na magkaroon tayo ng kasiguraduhan ng katagumpayan na ipinagkakaloob ng ating Panginoon, no? Dahil ang sabi nga po, apart from Him, we can do nothing. At nais po ng ating Panginoon na katulad niya po, even though 3 years lamang ang kanyang public ministry, pero makikita po natin punong-puno ng kapangyarihan ng Diyos, no? Punong-puno ng pagsama ng Diyos at higit sa lahat, punong-puno ng, sabi nga po, katagumpayan na nagawa niya ang kanyang pinakamisyon kung bakit siya po ay bumaba dito sa lupa dahil sa pag-ibig sa bawat isa sa atin. Kaya sa umaga pong ito, no, naroon po na makikita natin na sabi nga sa John chapter 6 verse 44,
na naroon po na hangad po ng Diyos na magkaroon tayo talaga ng intimate relationship sa Kanya. No? Ang sabi nga po, no man can come to me except the Father which had sent me draw him, and I will raise him up at the last day. Walang taong makakalapit sa akin maliban ang amang nagsugo sa akin, ang sa kanya'y magdala sa akin at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Kaya makikita po natin na ang sabi nga ay na desire ng ating Panginoon na magkaroon tayo ng intimacy sa Kanya, lumapit sa Kanya. Ibig po kasi sabihin ng intimacy, yung kalapitan. Yung kalapitan na nais ng Diyos na maranasan natin. Sapagkat kapag po tayo ay naroon po na namuhay na mayroong tunay na kalapitan sa ating Panginoon, maririnig natin yung kanyang still small voice, no? Na sabi nga po ay, sabi nga naroon po na yung kanyang instruction, yung kanyang direction ay malaya nating matatanggap. Sapagkat ayaw po ng ating Panginoon na tayo ay, sabi nga, namumuhay ng parang sumusuntok lamang sa hangin. No? Ang nais ng ating Panginoon talagang maging tiyak yung ating gagawin, yung ating patutunguhan, sapagkat siya ay nagbibigay talaga ng instruction at direction sa mga tunay na mayroong intimacy sa Kanya. No? Kaya sabi nga po, kung titingnan po natin na nung nilikha ng Diyos, sabi nga po, ang unang tao na si Eva at si Adan, no? Ang sabi nga, Adam and Eve fellowship with God daily, no? Meron silang fellowship talaga. Ito yung pinaka-purpose na magkaroon ng intimate fellowship with God. Ito po yung pinaka-divine purpose kung bakit nilikha ng Diyos ang tao, no? Pero makikita po natin because of the fall, dahil po sa bagsak sa kasalanan ng ating unang ninuno na si Eva at si Adan, yung pong intimate relationship na yon ay nahadlangan. No? Ito po ay nahadlangan ng kasalanan. Kaya kung titingnan po natin sa aklat ng Genesis, noong ang Diyos po ay dumating at naroon na sabi nga ay tinawag sila, no? Sapagkat sila ay nandun sa Garden of Eden, ano po ang ginawa nila? Nagtago sila, natakot sila. Bakit sila nagkaroon ng takot? Dahil po sa kasalanan. Pero purihin po ang Diyos dahil sa ginawa po ng Panginoon, doon sa krus ng Kalbaryo, ang kasalanan na yon na nagbibigay takot sa tao ay naroon po na napagtagumpayan na niya. Kaya ang kailangan lamang po natin ngayon ay talagang i-acknowledge natin siya sa ating mga buhay, tanggapin natin bilang Panginoon tagapagligtas at yung kapatawaran na kanyang inilalaan sa bawat isa, kapatawaran sa kasalanan na nagawa noon, ngayon at maging sa mga susunod pa ay talagang naroon po yung paglilinis sa pamagitan ng kanyang banal na dugo na nabuhos dun sa krus ng Kalbaryo. Kaya sa pamagitan po ng, sabi nga po, ng kapatawaran na yon, ng righteousness na yon, ay pinagkakaloob niya, tayo po ay malaya na magkakaroon ng, sabi nga po, ay kalapitan o intimacy sa ating Panginoon. No? At katulad din po doon sa aklat ng Exodus, chapter 33 verse 11, makikita po natin dito no yung sabi nga po yung intimacy ni Moses sa ating Diyos na ang sabi nga siya ay kinausap face to face as a man speaks to his friend. Biro nyo, ganun po yung nais ng ating Panginoon na magkaroon tayo ng yung intimate relationship sa Kanya. Katulad po ng ginawa niya kay Moses no sa Exodus 33:11, and the Lord spake unto Moses face to face as a man speaketh unto his friend. Kung paano ang isang tao ay nakikipag-usap sa kanyang kaibigan, sinasabi yung kanyang sinasaloob, no? Ay naroon po, ganun ang nais ng ating Panginoon na sabi nga po maranasan ng bawat isa sa atin. Lalo na po ngayong bagong taon na ito. No? Dahil kung makikita po natin, maraming mga negative news, maraming mga bad news, pero kapag po ang ating Diyos, no,
ang naroon po na nagbigay sa atin ng balita, laging good news. Amen? No? Laging good news. Sapagkat sa Kanya ay walang imposible. Na kanina nga po, bago mag-umpisa, may nakita kaagad ako na sabi nga may bago na namang variant na nadiskubre doon po sa lugar ng France, no? Sabi ko nga wala nang tigil. Pero purihin ng Diyos, tayo kailangan madiskubre natin yung sinasabi ng ating Panginoon, no? Sapagkat ang lahat ng iyan ay ma-overcome natin kapag po ang tunay at makapangyarihang salita ng Diyos ang patuloy nating nadidiskubre sa ating mga buhay. Kaya sa oras na ito, no, nais ang ating Panginoon na talagang maranasan natin yung intimate relationship sa Kanya. At sa oras po ito, mayroon lang po ako mga 4 na bagay na nais na ma-share sa inyo when to experience the deeper intimacy with God. Kailan ba naroon na sabi nga ay mararanasan natin itong deeper intimacy with God? Ano yung kailan ito nangyayari? Kailan ito nangyayari? Una, ang sabi sa Psalms 91 verse 1. No, sa Psalms 91 verse 1, ang deeper intimacy with God po ay nangyayari when we dwell in the secret place. Ang sabi nga, whenever we dwell in the secret place of the Most High, no, we are practicing intimacy. No po? Kaya naroon po na kailangan po sa isang tunay na anak ng Diyos, naroon po yung longingness natin to dwell in His secret place, in His presence. No po? At ang secret place pong ito ay hindi kung saan paman. Po, hindi kung saan, sabi nga, ay lugar na kung saan ay sikretong magtatago ka. Hindi po ito yung naroon na sinasabi dito sa banal na kasulatan. Ang secret place po na nais ng ating Panginoon na tayo ay nagdudwell ay sa Kanyang presensya, no? Sa Kanyang presensya. Kaya ito po ay maaring mangyari kahit tayo po ay nasa ating silid, no po? At kung halimbawa naman po ay halimbawa po ang ating tahanan ay walang silid katulad ng mga studio type, no? Wala yung kwarto. Pero purihin po ang Diyos, nais ng ating Panginoon na una sa lahat, sa puso natin mayroon siyang silid, no? Na talaga nakakapagniig tayo. Kaya kahit nasa isang sulok ka lang o nasa isang tabi ka lang na inyong bahay, pero naroon ka sa secret place, no? Sa presensya ng ating Panginoon, mararanasan natin yung deeper intimate relationship sa Kanya. Kaya ang unang-una, whenever we dwell in the secret place of the Most High, we can experience, we can practice intimacy with Him. Ano? Kaya napakahalaga po nito. At ito yung naroon na sinasabi nating quiet time. Quiet time na usually ay nangyayari ito tuwing madaling araw, no? Yung sa pagising natin sa madaling araw na kung saan ang ating mga mahal sa buhay ay tulog pa, pero ikaw ay gising na naroon ka sa presensya ng ating Panginoon. Napakahalaga po nito na lagi natin itong gawin sapagkat sa ganitong sa lugar na ito o yung sa place na yon na mararanasan natin ang intimate relationship with our God, no? Kaya let's always dwell in the secret place of the Most High, no? And abide under the shadow of the Almighty. Amen. Praise God. At ang pangalawa, ang sabi dito sa John chapter 15, verse 4, ang sabi dito, whenever we abide in Him, intimacy is forthcoming. Ang sabi, abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abides in the vine. No more can ye except ye abide in me. No? Kaya napakahalaga po na tayo ay nag-a-abide. No? Whenever we abide in Him, intimacy is forthcoming. Ano bang ibig sabihin nung nag-a-abide? Yun talagang naroon po na tayo ay sumusunod, no? Sumusunod sa Kanya, sa Kanyang mga salita.
habang sinusunod natin ang kanyang salita, makikita natin na yung intimacy natin sa kanya ay nararanasan natin. No po? Sabi nga, ay huwag tayong aalis doon sa kanyang salita. Hayaan natin ang kanyang salita ang maging pundasyon natin. Ang salita niya ang maging gabay natin. Katulad ng sinabi doon sa Psalms 119, ano? Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sapagkat ito yung naroon na magbibigay liwanag sa ating mga daraanan, ang kanyang salita. Kaya we must abide in Him. No? Wag po nating hayaan na tayo ay umalis sa pagsunod sa ating pagkakakapit sa ating Panginoon, no? Sa kanyang salita. Patuloy nating kapitan, no? Pagtiwalaan ang kanyang salita. Sapagkat naroon na dito natin mararanasan yung tunay na intimacy. No po? Yung tunay na intimacy na nais niya na maranasan natin. Dahil yung kanyang mga salita ang ipapaalala niya sa atin. Kung ano man yung mga nangyayari, halimbawa, meron kang biglang naranasan na hindi magandang sitwasyon sa iyong buhay, if you abide in Him, no po, naroon na ito yung magbibigay sa iyo ng comfort. Yung kanyang salita, sasabihin niya na all things will work together for good to them who love God and who are called according to His purpose. Kaya kapag naroon po na sabi nga ay narinig mo yon, no, o ipinaalala yun sa iyo ng Diyos, makikita po natin magkakaroon ka ng peace that passeth all understanding. Na hindi ito, sabi nga, ay yung problema o yung pagsubok ay hindi magiging dahilan para ikaw ay malugmok o manghina, kundi magiging excited ka pa nga eh. Bakit? Dahil ang sabi ng Panginoon, all things will work together for good. No? Kaya kapag halimbawa, whenever we abide in Him, makikita natin mas lalo kang kailangan na lumapit, no, yung kalapitan niya ay maranasan natin. No, yung excitement na makita natin o maranasan natin na Lord, ano po ba ang gagawin niyo, no? Dito sa sitwasyon na ito na bagamat napakabigat, napakahirap, pero dahil sinabi nyo that all things will work together for good, Lord, I am excited sapagkat alam ko na mayroon kang gagawin. Amen? No, kaya napakahalaga po nito. We must always abide in Him. Tandaan natin, whenever we abide in Him, intimacy is forthcoming. Ano ibig sabihin nun? Naroon na dumarating yung intimacy o yung mas lalo nating kalapitan sa ating Panginoon. Amen. At ang number 3, whenever we draw near, we experience the mutuality of intimacy. Because whenever we draw near to Him, He will draw near to us. Katulad ng sinabi sa James chapter 4, verse 8. No? Na ang sabi dito, draw nigh to God and He will draw nigh to you. Cleanse your hands, ye sinners, and purify your hearts, ye double-minded. Ano po ibig sabihin nun? Na ang sabi nga po, nakakalapit tayo sa Diyos, no? Nakakalapit tayo sa Diyos dahil sa paglilinis na ginawa niya sa atin o ginagawa niya, patuloy niyang ginagawa sa atin. Na sabi nga po, na bagamat tayo, hindi tayo perfect, nagkakamali tayo, nagkukulang tayo, minsan hindi tayo tapat sa ating Panginoon, pero wag maging hadlang yon. No, wag yun maging reason natin para lumayo tayo sa ating Panginoon. No? Sabi nga po, kapag nangyayari yung mga bagay na yon, sabi nga, cleanse your hands, ye sinners. We are the sinners. And purify our hearts. No? Purify your hearts. You double-minded. Yun. Isa tayo doon. No? We are double-minded. We are sinners. Pero ang sabi nga, cleanse your hands. Purify our hearts. No? At mangyayari lamang yon through the power of the precious blood of our Lord Jesus Christ that is always available for us na tayo ay linisin, no? I-purify yung ating mga puso. Na bagamat minsan nagiging double-minded tayo, minsan nagkakasala tayo, pero laging meron siyang paalala. Kaya sabi nga, mangyayari yon if we draw nigh to Him, na kapag tayo ay lumapit sa Kanya. At tandaan natin,
ang sabi nga, pangako niya, He will draw nigh to us, no? He will draw nigh to us. Kaya, whenever we draw nigh to Him, we experience mutuality of intimacy, no? Anong ibig sabihin nun? Mutual. Ibig sabihin, kapag lumapit tayo, lalapit siya, no? Lalapit siya. Kaya, wag na tayong tumakbo. Wag na tayong lumayo sa ating Panginoon. Lalo na ngayong 2022, no po, na kung saan ay talagang, sabi nga po, ay yung mga bukas, yung mga spiritual na paningin, nakikita nila na marami talagang mga patibong na gagawin ng kaaway para, sabi nga, ang isang mananampalataya ay bumagsak, no? Pero purihin ng Diyos. No po, kapag naroon po na alam natin na yun ay patibong lang ng kaaway, no, malalaman natin kung ano yung dapat nating gawin. No, we can wear the whole armor of God na para yung mga bagay na yon ay ating mapagtagumpayan. No, sabi nga sa Ephesians chapter 6, verse 10, no, verse 11, we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. Kaya naroon na kapag alam natin ang ating kalaban at meron din tayong weapon, no, na ibinibigay ang ating Panginoon. At ang pinakamahalaga, we have that assurance of victory. Dahil ang sabi niya, we are more than conqueror through our Lord Jesus Christ. No? Kaya naroon po na sa anumang battle na sabi nga na ating pagdaraanan, if we draw nigh to Him, sure na sure He will draw nigh to us. No? Siya ay malalapit sa atin, makakasama natin. No? Mararanasan natin yung sinabi niya na hindi kita iniiwan, anak, hindi kita pinababayaan. No? Minsan lang ay nakatingin tayo doon sa iba, kaya hindi natin nakikita yung pagsama ng ating Panginoon. But if we focus on Him, no, makikita po natin yung katotohanan ng kanyang salita na talagang kahit minsan hindi niya tayo iniwan, hindi niya tayo pinabayaan. Kaya sabi nga po ay let's draw nigh to Him. Whenever we draw nigh to Him, He will draw nigh to us. At yung mutual intimacy ay mararanasan natin. At yun nga po na sabi nga ay nawawala yung takot sa ating mga puso. Kapag alam natin na tayo ay nilinis na ng ating Panginoon. We can come unto His throne of grace with boldness and we can obtain mercy in times of need. No? Kaya napakahalaga po na para maranasan natin na tayo talagang intimate relationship with our God, let's draw nigh to Him. Patuloy tayong lumapit sa Kanya. Huwag tayong tumakbo, huwag tayong lumayo. Huwag natin gawin yung kaparaanan natin. Huwag natin ipilit yung kaparaanan natin. Dahil ang sabi niya nga sa Isaiah 55, my ways are higher than your ways, and my thoughts are higher than your thoughts. No? Kaya tayo ay, sabi nga, manatili na lumapit sa Kanya. Po, praise the Lord. At ang pang-apat, ang sabi nga po, whenever we long to know Him more, whenever we long to know Him more, He uphold us in, sabi nga po, in His right hand. Psalm 63 verse 8. No? Psalm 63 verse 8. Ang sabi dito, my soul followeth hard after thee, thy right hand upholdeth me. No? Yung my soul followeth hard after thee, yun yung longingness, no? Longingness to know Him, no? To know Him more. Kaya naroon po na ang sabi nga ay napakahalaga, no? Whenever we long to know Him more, no? Ibig sabihin nung sabi nga po yung pagnanais natin talaga na makilala siya. And knowing Him, no? Knowing Him ay naroon po na sabi nga po ay we can know God by studying His Word. No? Sa pamagitan ng pag-aaral natin ng Kanyang salita. Katulad po ngayon, no? Katulad po ngayon na tayo ay magkakasama na nagbubulay-bulay ng Kanyang salita. Know God by studying His Word. Dahil kapag
patuloy po natin siyang nakikilala, sabi nga, nalalaman natin kung gaano siya kadakila, nalalaman natin kung gaano yung pagmamahal na ibinibigay niya sa atin, na bagamat tayo ay nagkakamali, nagkukulang still, naroon pa rin siya, no? Na sabi nga ay, lalo tayong lalapit sa Kanya, no? Lalo tayong magtitiwala sa Kanya. At higit sa lahat, naroon na mananampalataya sa Kanya. Katulad ng sinabi sa Acts 16:31, no? Nung time na yon na si Pablo ay, sabi nga, nakaranas ng kapangyarihan ng Diyos, natakot yung mga soldiers, pero makikita po natin na ang sabi lang ni Pablo sa kanya, believe in the Lord Jesus Christ, you and your family will be saved. Ang sabi sa Acts 16:31. At paano sila nagkaroon ng pananampalataya? Nagpunta po sa household nila si Pablo at isinyer ang salita ng Diyos. Pinag-aralan nila ang salita ng Diyos. Kaya we must know God by studying His Word. Kaya yung mga Bible study, yung reading of the Word, pagpatuloy po natin yun, no? Sapagkat sa pamamagitan nito, magkakaroon tayo ng intimate relationship with Him. At dahil dito, we can commit to living for Him, no? We can commit to living for Him. Ano ibig sabihin nun? No, habang nakikilala natin siya, magkakaroon tayo ng commitment na talagang mamuhay para sa Kanya. Para sa Kanya. Bakit? Sapagkat katiwa-tiwala ang tao na pag-aalayan natin. Katiwa-tiwala ang Diyos na pag-aalayan natin ng ating buhay, no? At tandaan po natin, walang sino man na nag-alay ng buhay o namuhay para sa Kanya ang pinabayaan niya. Kaya napakahalaga po nito. At ang sabi pang po, we can trust Him. Mabubuo habang nakikilala natin siya, yung tunay na pagtitiwala, no? Yung tunay na pagtitiwala ay atin pong magagawa sa ating Panginoon, no? Kaya napakahalaga po noon na ang sabi nga ay ang Kanyang salita na nagbibigay pag-asa, nagbibigay sa atin ng kaalaman kung gaano kadakila, kapangyarihan ang ating Panginoon. Ito yung magbibigay sa atin ng tunay na pananampalataya sa Kanya, no? At ang sabi nga, it is impossible to please God without faith. Kaya hindi natin pwede siyang naroon na, ang sabi nga po ay, mapiplease kung wala tayong pananampalataya. Hindi tayo makakapagtiwala sa Kanya if we don't have that faith, no? Kaya napakahalaga talaga na patuloy na magkaroon tayo ng longingness to know Him more, no? Every day of our life. Kasi grabe po yung attributes ng ating Panginoon, no? Ano ba ibig sabihin ng attributes? Yung katangian niya, no? Kahanga-hanga. Talagang naroon po na walang makakatulad sa Kanya. Kaya ito po ay napakahalaga. We must have that longingness to know Him more. We must be in a position whenever we long to know Him more, we could, He uphold us in His right hand. Patuloy niya tayong hinahawakan ng Kanyang, habi nga po, ay kamay na makapangyarihan. At higit sa lahat, if we long to know Him more, we can prioritize Him. Katulad ng sinabi sa Matthew chapter 6, verse 33. Ano yung sinabi dito? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Na kung dati-rati, inuuna natin yung paghahanap ng mga ibang bagay, pero if we have that true, intimate relationship with God, habi nga po, i-direct niya ang ating mga puso to seek Him more, no? To seek His righteousness, to seek His kingdom, no? Yung Kanyang kaharian ang ating pong isisik at hindi ang kaharian ng mundong ito. Dahil ang kaharian ng mundong ito ay may limitasyon, pero ang kaharian ng ating Diyos ay walang limitasyon. Habi nga, kaya niyang i-provide ang lahat. Kaya napakahalaga po that we must have that nandun tayo lagi sa posisyon o sa lugar na kung saan ay mararanasan natin yung ating intimate relationship with our God, no? Kaya
Ulitin natin, whenever we dwell in the secret place of the Most High, we are practicing intimacy. Whenever we abide in Him, intimacy is forthcoming. No? Whenever we draw near, we experience the mutuality of intimacy because whenever we draw near to Him, He will draw near to us. At whenever we long to know Him more, He uphold us in His right hand. Amen? Kaya sa umaga pong ito, sa pamagitan po ng mga salitang iyon, the Lord wants us, no, na laging nandun tayo sa posisyon na maranasan natin yung deeper intimacy with our God. And truly, it is only in His presence. No? Kaya, purihin ng Diyos, sa umaga pong ito, I know that in His presence is in our midst. No? Nararanasan natin ang Kanyang presensya sapagkat salita niya ang ating pong pinag-uusapan. At praise the Lord, alam ko po na ang Diyos ay nangungusap sa atin, nagpapaalala sa atin, no? Kaya po nais niya na every day in our lives, no, we must seek Him first, no po? We must draw near to Him at tandaan natin He will draw nigh to us, no po? Kung nung 2021, maraming mga pagkakataon na lumalayo tayo sa Kanya, umiiwas tayo sa Kanya, sa 2022 na ito, let's draw nigh to Him. Lumapit tayo sa Kanya. Nais niya na tayo ay, sabi nga po, ay maranasan natin yung kalapitan niya. Nais niya na, sabi nga po, ay iparinig sa atin yung Kanyang still small voice na nagbibigay ng tunay na kapayapaan sa ating mga buhay. No po? Kaya, purihin po ang Diyos sa mga salitang iyon. Tayo po ay dumako sa panalangin, sa pagpapasalamat, sapagkat siya'y nagpapaalala sa atin at pinakikita niya sa atin bilang modelo na kailangan natin talaga bilang kanyang mga anak, no po, na tayo ay laging lumalapit sa Diyos. Amen? Kaya tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, salamat po sapagkat sa unang mga araw na ito ng 2022 ay binibigyan nyo kami, Panginoon, ng instruction at direction na to know you more, to draw near to you, Lord, upang maranasan ka namin, Lord, sa aming mga buhay. Salamat sapagkat kailanman ay hindi nyo kami bibiguin kapag kami po ay buong puso na lumalapit sa inyo, Panginoon. Salamat po ng marami sa mga salita nyo na amin pong pinagsaluhan. Hayaan nyo po ito'y maging guiding principles or guiding foundation namin, Panginoon. Lalong-lalo na sa pagtahak namin sa taong ito ng 2022. Salamat sapagkat you are opening doors, O Lord, of favors. You are opening doors of blessing. You are opening doors of opportunities, O God, upang patuloy namin makita at maranasan ang inyong kabutihan at ang inyong kapangyarihan. Maraming pong salamat. Pinupuri ka namin, niluluwalhati, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos. At mamaya po, midweek service, alas 7, muli po ay magsama-sama tayo. No po, katulad ng ating pinag-aralan, we must have that longingness to know Him para po talagang yung magkaroon tayo ng deeper relationship, deeper intimate relationship with Him. Kaya, praise God. God bless you. Praise the Lord.